bidyong ito, papasyalan natin ang bayan ng Agno. Mahigit 100 kilometro ang ating nilakbay para makita ang isang skeletal cargo ship na makikita sa barangay Aloleng. At sa ating paglalakbay, napadpad tayo sa isang lugar kung saan binigyan tayo ng di malilimutang experience. Sa antay ko na malakas na alon. Ayun, basa na yung medyas ko. Isang nature rides kung saan punong-puno ng mga tanawin ang bubungad sa atin. Kasama ang ating OBR at ang motor. Tara, sabay-sabay natin pasyalan ang Agno, Pangasinan. Let's go! Umpisa na natin ang video. Okay, alright, so magandang umaga. Ayan, so dito tayo ngayon sa papasok papuntang Agno. Ayan, si OBR natin, so kasama natin. Busog na yan, kaya hindi na mainit yung ulo. Okay, so ayan mga para, so meron tayong tinakbo kanina na almost nasa 128 kilometers. At ito yung tumatakbo ng 3 oras. So binaybay namin ang Dagupan hanggang papunta ng dito sa may Alaminos at hanggang sa Agno River, Agno, bayan ng Agno. Okay? Meron pa tayong 22 minutes at equivalent to 16 kilometers sa unang destinasyon na ating pupuntahan. So, ito ay malapit sa dagat. Meron tayong pupuntahang isang barko na lumang barko dyan sa may bayan ng Agno. So try natin paliparan ito at titignan natin kung gaano ba ito kaganda. Tapos mayroon pa tayong isa at malapit doon na tourist spot. Ito ay tinatawag na Bangul Crags. So susubukan natin pumasok dyan. Titignan natin kung ano bang mayroon doon sa tourist spot na yon. So tara mga par, umpisa na natin ang video. Let's go! Dito sa may western part ng Pangasinan, dito napakaraming tourist spot na inyong mapwedeng puntahan. Kabilang na dito ang Bulinaw, Alaminos, yung tinatawag nilang 100 Islands. Tapos meron pang mga falls yan sa Bulinaw Falls. Tapos meron ka pang dito sa may Anda. At ito naman sa may Agno. So maraming beaches kayong pwedeng option na pwedeng pagpilian pag pupunta kayo dito sa may western part ng Pangasinan. Alright. Tapos mayroon na ako i-share sa inyo mga para na dito sa may papuntang Agno, dito sa may lugar na ito, makakakita kayo dito ng bayawak. Napabayaan ng mga tao mamamayan dito kasi pinaparami nila. Barangay Napaw. So mayroon dyan mga par to Agno, sabi niya. So dire-diretso Agno, tapos kabila naman sa kanan is yung Bani, Pangasinan. Ayan, so diretso tayo dahil Agno ang pupuntahan natin. Let's go! Okay, so ito ang nasa kaliwa natin. Yan na po yung tinatawag nilang Agno River. So dumudugtong sa mga dagat at mga ilog dito sa Pangasinan. So yung tulay na yan, dyan po tayo magpapakaliwa dahil yung padiretso po nito mga para is pupunta ng Umbrella Rock
So pupuntahan natin yan mamaya kapag may oras pa. Susubukan nating tignan kung gaano ba kaganda itong umbrella rock na ito. Marcelos Naga Senior Bridge. Ayan. So ayun, ang lalim niyan. May mga bangka malaking bangka pa, pangisda. Tapos dito magpapakaliwa, may papakanan. Yan, maliit lang na daanan ito papunta doon sa may isang beach, kabilang beach ng Agno. Hindi lang yung Abagatanan, meron din dito. So ginagawan siguro ng harang itong river na ito. Ano, taas. Baka pag malakas yung ulan, umaapaw. So mula doon sa may tulay, siguro may mga 2 kilometers na lang tayo na para makarating sa may unang destinasyon natin. So Barangay Aluleng, nakalimutan ko yung pangalan ng barangay. So ito po ay ang barangay ng Aluleng dito sa may Agno. Ayan mga para, search nyo po yan. So makikita nyo kanilang beach dito sa may Aluleng. Okay, so hahanap tayo ng daanan papasok ng beach. Titingnan natin to kasi may mga papasok dito pero mga resort. So tingnan natin, tanong-tanong na lang ako kung saan pwede dito. Kung dagat lang at walang pupuntahang ibang destinasyon dito, dire-diretso lang, makita nyo yung lugar papasok dito sa may dagat. Yan wow. Ayan ang dagat dito sa Aluleng. Ayan yung barko. Ayun ay wala na. Lumubog na yung barko. Ayan. Papaliparan ko. Gilid ko lang muna itong motor. Ayan, subukan natin tignan yung barko na yan dito. So ganito yung dagat nila dito sa may Aluleng. Ayan lakas ng alon. O diba? Okay. Grabe ang lakas ng alon. So ayan, high tide mga par. Tapos yung barko, wala na yung buong barko, ulo na lang yung naiwan. So nakalakal na nila. Okay, so sa may Bangul Crags naman tayo mga par. Titignan natin kung makakapasok tayo doon. Pero parang ang ganda nung mga hampas ng alon doon sa may bato. Sana makapasok tayo mga par. Okay, so ito yung papasok doon sa may Bangul Crags daanan. Nung tarik. Okay mga par, so until now June 14 open pa rin po yung Bangul Crag sa mga turista.
So yun nga lang, ang daanan dito mabato. Okay, eto na, papasok tayo. Sarado. Hindi pwede dyan. Ayan, so iniwan muna lang namin yung motor namin. So maglalakad kami dito sa may damuhan. So tignan natin kung gaano ba ito kaganda, kung ano bang maso-surprise ba tayo. Pakita ka sa camera. Ayan, so ang tataas na ng mga puno dito, mga damo. Nagawa naman basurahan yung Oo, may mga nagtatapon dito sa gilid-gilid ng ano. Dito sa may Bangul Crags. Anong pangalan nito? Bangul Crags. Bangul? Oo. Crags. Crabs? Crags. Crags? Oo, G. Ano yun? Hindi ko rin alam eh. Basta tinawag na Bangul Crags lang. Ang tatalas ng bato. Oh. Mayroon na nga daan eh. Nagawa na ng daan. Siguro dahil marami ang pumupunta dito kaya itong daan na to, no, namamatay yung damo eh. May parang ano na, laging pinupuntahan. So kung pupunta kayo dito, tumbukin nyo lang yung, sundan nyo lang yung Pathway. pathway. Pathway dito. Dinig ko na yung alon, lakas. Andito na rin tayo. Dire-diretso na natin. Up. Hey, faster, faster. Ayan. Wow. Ito na. Ito na. So isa ito sa tourist spot ng Agno na hindi pa napupuntahan ng mga karamihan. Gugustuhin nyo itong puntahan kasi nga maganda naman eh. Ayan oh, oh. May humahampas. Viewing lang. Oo, viewing lang, hindi na pwede maligo dito eh. Oo. Ayun, nakita mo na. Wow, ano, yun. Hampas ng alon. Ang lakas. Wow.
Itapat mo siya, itapat mo. Basta ganyan lang, tapat lang. Tataas yan. Sige, ganyan lang. Tapat mo. Huwag gagalawin. Yun. Diba? Sige, tayo natin dumating. Sige, mag-post-post ka lang dyan. Hindi pa yung tapat mo, wala pa. Yan na, yan. Yan na, malakas yan. Wow! Sige pa, try mo pa. Ayaw. Wow! Lakas. Grabe. Ayun o. Ayun ay, alon. Yun, wow! Grabe, lakas. Isa pa. Bigyan mo ako ng malakas. Yun. Oh. Ayun, malakas yan eh. Ayun na. Wow! Wow! Grabe. Yan. Malakas to. Nabat. Grabe ang lakas. Woo! Ganda. Sulit. Ayan. So sa antay ko na malakas na alon. Ayan, nabasa na yung medyas ko. Pati ako nabasa na. Eh. Buti na lang yung bag natin nandito. Hindi ko na-expect yung gano'n. Sobrang lakas. Ay. Tara na. Be, tara na. Huwag mo na to. Parang lumalakas na yung ano eh. Umuulan ata. Parang umuulan. So tara na. Sige, batsi na tayo be. Kunin mo na yung mga gamit mo. Di ba tama, matutuyo naman tayo sa ano. Grabe. Ang lakas ng hangin. Ay, lakas ng alon. Parang ulan na yun, no? So tara na. Alis na kami dito. So, another tourist spot na naman. Let's go!